Ang inyo talaga ng panahon, kaya naisipan ko na naman na gumawa ng ice cream. Ang laki na matitipid nyo dito dahil wala itong all-purpose cream. Kasaba starch lang ang ginamit natin. Tingnan nyo naman o, oh, napaka-creamy at smooth ng ating ice cream. At dito sa ating kawali, maglagay lang ng 750 ml ng tubig. Magtira lang tayo ng konti dahil dito natin tutunawin ang ating kasaba starch. At sunod natin ilagay ang 1 can ng evaporated milk, Kim 410 ml po at 1 can ng condensed milk, yung mango flavor po. Pwede rin po kayo gumamit ng ibang flavor ng condensed milk. I-mix-mix -mix lang muna natin itong mabuti. Tsaka natin ilagay ang 1 third cup ng cassava starch. Siguraduhin lang natin na namix natin mabuti bago natin ihalo dito sa ating mixture. I-mix-mix -mix muna natin itong mabuti bago natin i-on ang stove. I-mix-mix lang natin ito palagi para walang buo-buo at smooth ang ating mixture. At ilagay na natin ng pour sachet ng powdered milk. Kahit anong brand po ng powdered milk ay pwede niyo po ilagay dito. Mix-mix lang natin mabote hanggang sa matunaw ang powdered milk. Lumapot na po ang ating mixture. At kapag ganito na po ang consistency ng ating mixture, pwede na po natin ito hangulin. I-transfer lang natin dito sa ating mixing bowl at palamigin. Maghanda lang tayo ng yellow. Lagyan lang natin ng asin para hindi mabilis matunaw ang ating yellow. Huwag po tayo magtipid sa asin. At ilagay na natin ang ating mixture dito sa ibabaw ng yellow. Lagyan lang natin ng 1 4 teaspoon ng cream of tartar. Kung wala po kayong cream of tartar, huwag nyo na lang po lagyan. I-mix-mix lang natin, tsaka natin dito ipit hanggang sa mag-double size ang ating mixture. I-mix lang natin ito ng 25 minutes. Para siguradong smooth at creamy ang ating mixture. Ayan, oh, ina-double na ang size ng ating mixture. At lalagyan ko lang ng mangga. Optional na po ito kung wala kayong mangga, wag na lagyan. Mas nasasarapan kasi ako pag may nangumuya akong bits ng mangga. At ayan, pwede na to. Medyo tunaw na ang ating yelo. At ilipat lang natin ang lalagyan. Sa mixture natin, dalawang tab ang lalagyan ko. Tingnan nyo naman, o, oh, ang dami punong puno pa yan. At ilagay lang natin ito sa freezer ng overnight. At ayan na po, may masarap na tayong mango flavor ice cream. Ito na po yung flavor of the root ice cream. Habang nagmi-milt siya, lalong sumasarap. Napaka-creamy talaga. Kaya gumawa na rin kayo para may stock kayong ice cream sa ref. Maraming salamat. Hanggang sa susunod po.